Nag-awa ka rin ka. Ano ang sa kalimutan? Kung nag-awa ka rin ang kalimutan, di ba iwan? Ayaw mo pataas. Ayaw mo pag-ibig. Ang nagawa mo, sama na ang puso ko. Ang nagawa, sama na ang patay sa ko. Kung anak-anak ninyo ang kanang malipayan ka mo, kung anak-anak ninyo ang kinay na iya sa kalibutan, karbukog ang kadalo, o sakok ka mo, o magpahay ka mo, kaniyan, o isipon ka mo, mga dautan, o sa gilain ka mo din sa tuong haron, o kliyon ka mo sa pagbiling pasaway sa Diyos, o sa itatagilon yung kaugalihon ng sa Diyos, ang anak o ang balaan Espiritu, tungkol sa Espiritu, tutuan ka mo sa kamaturan, tungkol haron ay katungkol ka mo, mangayo, kaya kamaturan, ang kanyang kagawasan. So sa pagbigay ka mo, ilagi sa inyong mga honi. Bye.
Tanilamu, tanawa ang iyong kalimutan. Kung sulti na muna nila ang buhay mo, talihang bilang mo ako sa kaso. Ayaw na ko din ipapatay pinagi sa espiritu. Gawin pinagi sa espiritu. Tanawa ka ng kalimutan. Ang sa kalimutan mo sa kapunan. Kung nag-awa ka na ng kalimutan, di ba iwan mo? Ayaw mo pataas, ayaw mo pag-ibigay. Ang nagawa mo, sama naman po sa COVID. Ang nagawa mo, sama naman sa COVID. Pagkitaon ko, ang bagong mga kabarero. Ang mga kabrero na kailangan ako pinahagi sa espiritu. Manoon. Kapag wala akong ikinahanglan ang mga kabrero ng mga bata. Gagawin sila sa mga butang na iyon para magpabiling sa iya sa kalimutan. Gusto ko lahat ng nakamata dito sa pagkatulog. Ayaw na ako magpapakit. Kaya lahat ako nagawa. Kung nakapunan kami, nakapahawan sa puno, pilit sa puno, pilit maluwas ang tao sa kanaman, kung pilit makita sa puno, ang pilit makita sa puno, kung wala ang punan. Ito ang pangalan, pilit makaluwas ang sermones, kawas sa spino. Kung magpakamatay ka mo kung ka, kinaangat mo ang gusto. Kung kabalan, kapag kumulihan ka mo sa iyong salam, sa iyong anak magulunan, pagpapatay ka mo sa iyong kapagkukakan, at pilit ka buhat sa iyong kalunan, nakabalunan ka na, kinsa ang iyong aman, ang akong mga pinulakan doon sa inaya. Inunumin niyo pa tayo, ang akong isaan kanina. Adonai, bakang lahat, o bakang muna, hindi makahalik ako, umalabagkan ka, siyang ka-espiritu, ang kamalong, lalakatag kalit ng kaso, aman ang mga tao, hindi o tinata, nakapapili, nakasuhan, siya, ang magdalakarin sa pagpapamulong. Sa pag-ikot ka mo, pinangan sa iyong pagpasok. Ang pagbasa gikan sa sulat ni Pablo alang sa mga taga-Rome. Gugma sa Diyos diha kang Kristo Jesus. Karon, unsa may atong ikasulti mahitungod niini? Kung dabi kanato ang Diyos, kinsay makibagbato kanato? Kung wala kang bumili ang Diyos sa pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon alang kanatong tanan, dili mahatagang usab kita niya sa tanang duka nga atong pangayoon kaniya. Kinsa may mga has sa pagsubong sa mga piniling katawhan sa Diyos. Ang Diyos mismo nag-ilang kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila satan? Wala. Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay ug ibanhaw ug gatuwa siya sa tuo sa Diyos ug nangaliyugo alang sa nato. Busa kinsay makapahimulang kanato gikan sa gugma ni Kristo.
Ang kasakit ba? Ang kalisganan ba? Ang mga paglutos? Ang tagutom? Ang kakabos? Ang katalaman? O ang kamatayon? Sumala sa giingon sa kasulatan. Tungod kanimo, nalilibro kami sa tanang panahon. Naisama kami sa ibang hulog ng mga kanino. Hinoon, taliwala ni inyong tanan. Mahigpit kitang kalaugan, pinaagi kaniya na nahigumbang ka na to. Kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag ka na to ikan sa iyang gumbang. Bisan ang kamatayon o ang kinabuhi o ang mga anghel o ang mga langit ng pagsaluan o mga gawin o mga butang karon o sa umaabot nga kapanahunan. Bisan ang kalibutan na itaas sa ilalong wala gayon bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag ka na to. Gikan sa bukas sa Diyos na ato pinaagi kang Kristo Jesus na atong Ginoo. Ang tulong sa Ginoo. Sa kalalakaw si Jesus, nakita niya ang sa matao, mabuta, sa iyang pagkalimog, ang iyang mga binunan, ng mga kanang kanina. Walaanan niya ni kay pag-ibig sa Diyos. Magtutulog. Kinsa may nakasala sa mga tao. Ang tao ka, siyang nabuta. Siyang ba o ang iyang kinikanan sa Jesus Cristo. Ang iyong makabuta dili tungod sa iyong mga sala o sa mga sala sa iyong mga kinikanan. Siya na taong buta. Aron ang bahong sa Diyos, ipadala kaniya. Samtang adaw pa, kinahanglan mo, aton ka ang mga buwan na nagpadalakan ako, kay mo abot man ang kagabion o wala man makatrabaho. Samtang aliya pa ako sa kalibutan ako o ang kahayon sa kalibutan. Pumaniya sa tininin si Jesus nang luwa sa iyo na o maghimog ako kinahangin ang laway. Unya, kitira niya ang salapong ang mata sa tao o kinan labaw. Pangilakos dito sa malinaw, sa sulat, sa silaw. Kiningalana ng mahulugan o pinahina. O sa naglakaw ang tao o kagilamos o niya ibalik siya o nakakita na. O na ang ilang mga silingan o ang mga tao nakakita kaniya na napakilimos sa wala pa siya maayo na na. Dili pa maunang kini ang tao na kaniadto kanunay nga maglingkod o magpakalimas ng bingon. Mao ka na siya. Abay, ano ba mo yun? Dili. Pareho lamang siya sa ito. O sa ang tao dito ka. Ako bitaw? Sila na magtanong kanina. Ano nakakita? Siya dito ba? Ang tao kagilan ng Jesus na himong lapo. Oo niya,
gibira niya kini sa akong mata o kiilan ako lakaw nagito sa suluan o panglamos basta niya ito o magilamos o niya nakakita na ako sila ay naman siya wala ako nasayod siya nito punya ilang idalaman to ang sa mga presyo ang tao makakadyamin ka. Ano ni mamauray ka to sa pag-imo ni Jesus sa lapo o lapo o sa pagkapuka niya sa mga mata sa butan. O niya, ipakata na kausap sa mga presyo ang tao kung iunsa niya magpakita o siya, lingon kanila. Ipagkata niya lapo ang imong mata o kunya manghilaw. Kunya hilaw po ang akong mga mata o kunya hilaw na ako o karon nakakita na ako. Ibig sa mga presyo niyo ang nag-ayaw kanimo dili gikan sa Diyos kay wala man siya magtuman sa balaod may tungod sa ato ipapaulay kapanamukan niyon unsaon man sa usa ka makasasala sa kapwa o mga milagro sa mga gini mabahid sila kung na kausap kanina ang mga presyo nag-inom ka lagi ayaw ka niya sa imong pagkabutan kung tinuod kini o sa may imong ikasusin ito ka niya ang tao nito ba siya usap ang progika aban ang kalakuan sa mga hudyo wala mabuol na siya putahan at hangtod na ipatawag nila ang mga sinikalan sa tao o ipangalan. Inyo ba siya anak? Magkapasyataan sa iyong pagkamusap. Kung tinuod kini, nanong nakakita naman siya doon. Ang iyong mga sinikalan dito ba? Tinuod. Kung siya among anak, kung tinuod usap na natawid siya ang puta. Apan, wala kaming masayo. Nanong nakakita na siya doon. Kung isang ang mag-ayaw kaniya, nawala namin siya. Nawala lang siya. Kaya putan naman siya. O makatubag naman ay kumog sa iyang kaugalingon. Isulti kini sa iyang mga kinikaran. Kaya bukod kay nahatok man sila sa kaukuhan sa mga biyo kauyon na katong ingon na si Jesus mao ang Mesiyas dili na kinuha niya sakop sa sinagoga. Kini ang hinungdan na ang ilang mga ginikanan ninyo bukan naman siya pagkakana lang kanya itawag pag-usap itawag na usap nila ang tao o kanyang o ilang kailan. Isulti ang natuod at upangan sa Diyos na sayo kami na ang tao nagiingon mo na nag-ayo kanimo makasasala. Ang tao nito ba? Wala ako'y masayon. Makasasala pa siya o dili. Ang nasayaran ko lamang mo, napunta ako, kalian kong akan karon, nakakita na. Sila lang mo tala. Kung sanay iyang ibuhat kanino na makakita ka na, kanaman. Gisultihan ko lang, ayaw ang wala kamo mo to. Kaya
tubo man ka mo mamati. Pag-usap. Kung pag-usap ka mo, mahimong iyang mga tinunan. Kisundo. Okay. Sunto siya sa mga Pariseo. Ikaw ang pinuanaanan at pagkawanan apan kami mga tinunan ni Moses. Kasayot kami na ang Diyos isulti ang Moses apan pakahin niya ang pagkawanan wala kani kami masayot kung kagagiin siya. Ang kami ito pa. Kahibulugan kamo. Wala masayot kung kagagiin siya. Apan iayon niya ako sa akong pagkamuta. Kasayot kita ng Diyos, maminaw sa mga makasasala apan. Maminaw niya katong nakakabot kaniya kung nautala sa iyang isugod kaniya. Sukat, masukat, wala pagyod, ikatungo na may makaayo sa mga makasatao, naging muksong ka. Kung kinitawanan dili pagikan sa Diyos, wala kayo siya. Ngayon, sila nito ba? Nakaw ka o natubo nila sa sana. O karon, paluma-luma ka tudok kanimo o kinan nila siya ikan sa sinagoga. Si Jesus nakabalita ang tao na iyang giayo hiningin na nila ikan sa sinagoga. Kunya nakita niya ang maong tao kutingnan. Totoo ka ba? Sa anak sa Sir, tugani ako. Kung kinsa siya aron mo to na ako kaniya. Ang tao nito, si Susmino. Nakakita na ikaw kanina. O siya ang naging sulti kanina. Ito ako, kinunong. Ang tao ngayon, o pinuhod siya sa kubangan ni Jesus. Si Susmino. O ano yung nining kalimutan. Aron ang mga butang makakita. O kapag nakakita ang mga butang. Pinila sa mga Pariseo at ituubad kaniya nakatungog sa iyang ipasol o ininin. O sila na magkana kaniya. Buka pa ay usapan kami. Si Jesus ito ka. Kung buka wala kami sana. Apan may nag-ingon man kamo na nakakita kamo sa ato na sa kamo. Unya mingon si Jesus. Sultihan ko mo. Ang tao nga mo agi sa bulkan inig sulod. Dili mo agi sa bulkan inig sulod niya sa tuloy. Apan magkakapinoon sa laking pahilini. Kawas o tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero mo sulod agi sa bulkan. O ang bulkan at lingan sa tingapin ang makasulod sila. Mamati ang mga karnero sa iyong tingog, inikawang sa ilang taksak-taksakangan o magmakulang siya kanila sa ilang magkulang. Tuwala sila sa tawas, magkuna kaniya kay makailaman siya sa iyong tingog. Kapag hindi sila makasulod sa laking magpagkalangay, kay managan noon sila, kay wala lang sila makailang sa iyong tingog. Isa-isa ni Jesus kanina, kining sumbigaya, apan wala silang makasapot sa iyong isipan. Usap ni Jesus pa usap, sultihan ko ako ang putahan sa mga karnano. Ang karnano mo, aling unang ako, mga kawatan. O mga tulisan, busa wala pamating kanila ang mga karnero. Ako, ang mapultahan. Ang masulod, aging ka na ako kaluwas. Makasulod ka ba siya o
lagsyan, kasinsiman. Ang panangkawatan mo ang hiyaron lamang pagpapangawa, pagpagay, panglamlag. Buwan niya ako, aron makabaton ka o kilamuhin, malapag kaya. Ako ang maayong magbalagay sa mga kalmana. Ang maayong magbalagay alam sa pagpakamatay alam sa iyong mga kalmana. Ang sinuhulan mo bulagan hindi ka kita niya sa logo salang kaingon sa magbalagay kung hindi usap siya sa iya sa mga kalmero o pagbulaan. Ang sinuhulan bulagan o hindi pagkagat sa mga kalmero tungkol kay sinuhulan man lang siya. Ako ang maayong magbalagay sa mga karnero, makaila ako sa akong mga karnero, o ang akong mga karnero makailapan ako sa mga ang aman, kakailapan ako, o ako malakailan sa mga. O ako andam sa pagpakamatay alam sa akong mga karnero. Ako alunay upang mga karnero na walang pamay sa kublining nila. Kinahanglan ganun usap sila mahihingi o mamati sila sa akong tingog o bumahimok sila usap na lamang kakanon ubusok sa usap kagabapalagay. Ang ama na ihugmakan ako kay ako alam sa pagtugyat sa akong kinabuhi aron mo magkawat o kini pagpakain. Wala'y makahimong pagpatay ka na ako. Ang akong kinabuhi hatag ko sa kawalingon ko pagpakain. Mahimo ko ang pagpakalat sa akong kinabuhi o mahimo ko sa ang pagpakakuti. Mawagin ang isubukan ako sana. Tungkol piling mga pulungan, nagkasumpaki ako sa ang mga tao. Kagay kanila mingon. Giyawaan siya, damuan siya. Anong mamati ng kamo kaniya? Aba na mo ba mingon? Ang taong giyawaan, hindi makasulti sa manini. Kung saan masok sa kayawa, pang-ayos sa mga buta. Aron sila makamita. Bala na ini kaya kamatuan mo huwag ibagay sa Diyos. Ako hindi maalis sa pagkain gawa na ako so kailangan may laing kanon ilago o sa mananong isumingay manifesto pupunta imabuta mo sa hindi pang bahalan mo o hindi na ko ginawa ano gawin ko na bakalan ko na pag-inig mo dito na wala na ikaw pag sumingay di kay ayun yung mga mata ang mata ito yung nagbuka para mag-angbuka ang makita iba kita naman Kita na. saya juga kita pag yung pag-abot lang na klaro klaro yung tingog na namin mo so klaro ka ito pag-abot ayos na mo pala ay wala kaya magpakasin sa organigon ipakalaw mga mga guys All the time. Go. Okay, ayun na lang. Wala gitu mau. Kisah mau bawa. Kita kaya to. Langsung ko sa dulo ako inom ba no sa ibinasa nilo nang sa dulo ito. Na. Lord di Kristo. Lord di Kristo Jesus. Lag. Tungod kanimo na miligro kami sa tanang panahon. May sama kami sa ihonon ng mga kardero. Oh! Ano man? Walang mamiligro. Tanawa lang, kasi nagbalihay ron. Tingnan gani ko, ayaw ko paghingilan ng gilawahan na sila. Gamit lang yung kinaya sa yawa. Spirituhan ng pagkabuta. Okay na. Buta tayo kami. Nagkamahan mo kami. Tingnan sila nakakita. Saan ang sila eh? Kaya
seremonyas, tama? Good. Sige lang. Mga ang ginasa nito, nagkukuma sa Diyos, diha kang Kristo. Sa title lang nga nila, hindi mamugod mo sa title, good. Lukso-luksonan. O sa may gugma ni Kristo, ang gugma ni Kristo, dito sa taong ginawtao. Hindi ka lang doon. Dahil mo, kailangan mo ni Kristo yan, nagtatapok mo yung mga tambok at katiro na ipaulon. Saka mapagtabang sa mga kabos. Nakakaroon. Ganinganaw pa sila. Tulo ang ako ang luha. Ano? Ano tulo ang luha? Dili ko siya. Dito ako. So, sa Espiritu, naghatag sa milagro rin sa mga noon. Kapalay ang kaon ako. Direct, nagbali ko, ako inukautan. Yan dito sa pamilya ka. Ang hanamo, nakulagamo dito, okay na dito. Di mo ba doon dito? Dalahin mo dito sa impyerno. Tama? So, guma sa Diyos, para siya, iyang silutan ang mga taong silutanan. Tama? Nana sa giandaman niya. Ayaw mo tuo na ang Diyos upang sa kautan ka. Na! Kanang napailan ninyo anak, mga huwad na nga magtutudlo. Kamu ko no, kung higugma ko siyang anak. Diba? Magpakamatay mo, bunalan mo yung anak, bunalan mo itong tama. Mo ay malulo sa inyong amahan, mo nang puro kayo mo, mga bakakot. Kinaan na pa mo kila. Walaan mo no, dutay din no. Gamit nila si Kristo. Kung tinuod na, ang kanang mga reliyon tinuod na, bunyag lang na, bunyag. Kinahanglan mamatay tao, mag-alto sa patay nila sa mo. Diyos niya, katoy karon gimadalang Espiritu, ako mo sa'yo ang mga karnero, na kailan nanuol. Isa nila nanuol din eh. Kapatay no, ayaw pag-usap ko. Tingin mo na, mautol mo. Okay, sa kalima utol. Salamat ka ang limog kahit. Hindi mo gatas inong-inong. Palakpakan na ito. Ay, sobrang palakpakan ito kung kalingon. Simba mo, alakan mo. Kinsa nyo galakan ang ito? Bago mo yung salina ka? Bago mo yung salina lang. Kaya ito marabatasan ng hindi po itong magsulong ko no? Hindi po itong kita po nga. Masayang itong mga bago. Ihatag na ito nila. Lang. Pero wala kasapot din, makasulod ang maot sa nila. Tama? Walang, kung di yun, kasi kanili mo sa maot, bago kayo, di ito masulod. Ganito ang ino, ang ilag sa piolo, biyo ako ino kung kakaguni, sige. Gugma sa Diyos lang, karoon ni gugma sa no, iayo kanilang mga butang. Tama? Gugma sa lapok, no? Ikan sa lapok, sa lapok, no? Karoon, manihan. Gugma sa Diyos kang Kristo Jesus. Sulat ni San Pablo, kani si Saulo ni nanapak ni sa kanang naglipak mo. Ako ay yung tao, yung lipak-lipak na isultian na dautan ko. Kaya mauna yung tulugagon. Nagyayasa mo sa Espiritu. Oy, hindi na kumunok ka sa ilang pagkapatakot. Tama? Ang ginabi ko nila lang, hindi ako kasalat sinunay ng pag-ino-gino. Nagpot, oh! Diba? Kaya ginagin lang. Oh, nagpot. Yan, magpapot matuman. Di man inyong amahan, nagpot-pot. Doon sa langit. Karoon on sa may akong ikato. Karoon on sa may atong ikasulti may tungod ini. Ang sa mga ikasulti niyo mga tayo nagpulbaan mo? Sabi ikasulti? Wala? Kapiyo ka lang? Sige. Kung kapit ka na ito ang Diyos, kinsa may makigbato ka na ito, o kini. Larong mahalaw ka mo, ipailapon yung namo din eh. Kusog mahiloan mo mo, kalibutan mo niya. Kung ito mo na kung ako ang isuti ang Diyos, kinsa mo kayo makigbato na ako, hanapin mo ka sa Diyos. Bato mo niya, ayaw ka mo kapag sila sa loking makalaglag. Tama? Pero kung hindi na ako nilawaton, muyong-uyong ang kalibutan. Apel na kanan. Kadang atong mga hilatuan, sultian mo ka pala itong lewon. Sayang na! Alam mo dati sa kaya sayang na.
Hindi ko na ito magamit na. Mahal kayong kulo. Sama na. Sama na ka-problema. Sige na pangita sa mga karnero sa paabot na. Sila, hayay. Isa ka malita, million. Sige, susul sa mga tao. Otro din kawatan. O, lain na guna ng kawatan. Dito kayo, o, kayo mag-ilim, ha? Diba? Sige, karong katulungan ni mo. Taas pa mga oras, no? Sige. Okay, okay lang. Okay kayo. Dili ba kaangkan usap kita niya sa tanang butang na atong pangayuan kaniya o mga nahigaw ina ang tinukol tanang butang ngayon. Ha? Kinsa may mga sa pagsumbong sa mga piniling katawan sa Diyos. O kano, dama mo din. Kaya ang mga pinili, makakadlaw nga nakatapok sa balay, Ayan. balay, sila kinsa may nabuhat ani. Dito. Saan ba? Sila magtapok lang kapista, Pasko, paguman, binoy-boyay, dahil gasto. Ako rin sulti. Kaya makikuhusay man ay ang mga pinili, di ba? Tama. Magkakado makikuhusay. O kinsay mga simana na husay dali. Dan anak nyo dapat ako ha, igo ba lang? No? Kira? Okay kayo. Kaning karaadaw na rin. Sa inanggap, kaya hindi tinatao din. Kaya naguban ako, maapit na galing surrender. Tama? Ay, salamat ko. Ikaw nabuban-uban, ikaw nabuban-uban ko. Paslawan galing na ko na. Sa tulanin, dapat. Pagka mo, mag-prepare mo, kaya mga nakapit na ko. Dili lalim. Ako po, dili ko lalim. Na ako suot sa inyong pagbalong sa inyong labo. Tama. Pero saan ako pa inutulukan? Tama? Ukang gani ang inyong kabakakon, ang inyong karbo, pagka mapitason, magpalayo mo na umulungol. Tama? So, di ba nangangay ka tumaya? O, kung ikay itong imaya ganyan, doon magkatong kabinasan ito doon, dali na lang doon, kaasa rin eh. Okay, terus sa magpasa rin sa Biblia, katulungan yung isang hapon na pagkaroon ani. Okay? Yung insamay makabuntong na to. Nagtuon makaamo nga ang Diyos na gamit na ko. Pero likod ko. Ito mang timbangan ninyo. Kaya kanya, ang hapon ako itambalan. Nakakita man, butoon, hadok, magaling mo nila. Wala, di ba pikos nung gaya na ron, no? Ha? Ulaw eh, no? Tama. Good. Ang ilang ipaila ang simbahan na tinukod sa tao. Holy halos dili ta makasulod pero sa altar. Pero nga ang nagwari man. Sunod ko nga man. Sige makaon. Naano yan yung mga binuang. So ihatlok lang mo. Alam ka? Kinsa ito ay makalbuntong na ako. Sugot magaling mo mamatay karon. Tama? Oo. Sa'yo mo hindi mo. Sugot ko, baon ko sa Ginoo. Dalaga, mo na. Para lang din ninyo. Tungkol sa umpong na ninyo. Amen? Tungkol na ako, nakapos ninyo ko. Amen, Paul. Tungkol ninyo no? Amen, Paul. Amen. Ang Diyos mismo, nakaila kanila na walay sa okay. Kamo, uban mo din mo na ako na nahadok naman po mo, mabalik na po, kailan po punto, buang ko, bad ko. Nagpalayo ko ba? Titawanan sa apa kung malalay, mubiyak ko, tawanan, kalimutan mo, ano ito ila? Mabalik sila sa kalimutan. Panglima, pamalikas, bobog, tama? Ay, mo. Ayaw mo balik diri ka, katong naahan. Dili na ko mamukos ay. Ay, walihin ninyo lang ingon na, buto, kung makakita ko, ayun lang. Ay na! Huwag bukad lang na ninyo di usahay gani, mag-isod kayo kung pamadlong ninyo. Tama? Huwag dugang nasa pang problema. Ang Diyos na lang namin maghukom nila kayo sa anak, ayaw na sa pasadain, ayaw na sa pandungi, ayaw na pangaliupo kanila. Bisa si Kristo nangaliupo sa Diyos. Tama? Si pangaliupo ko si Daot, pangaliupo ko silang mga sakit, human, di ayon ko. Ilang yung kabilyon yung hatag. Yung boy ko. Oy!
Ang bari lagi, naghatag mo, huwag lagi mo na mo'y boy. Ang doktor lagi, naghatag mo, huwag lagi mo na mo'y boy. Ang iboy-boy na nyo, ang gobyerno. Pero katong mga kawasan ng unan, iboy-boy ninyo. Halok man mo, gabaan mo. Ang Diyos mismo nahukom mo. Okay, ang Diyos mismo nag-ina kanina na walay sa kung iinan ko sa wala ka ng makasasala ko, makita ko sa Diyos o isa. O kamo, may gumong saksi. Iba yung gumong saksi. Ang Diyos mismo, kalawa, nag-ina kanina nga isa. May makahukom ba kanila sa na saan sila? Sila saan? Wala. Di makawag mo, wala kita. Ang ilalang ikaw na balik-balik ko, kulto, that is kulto. Nag-alala ko, nakikita mo na ako ang magiging pag-dapin na si Papa Jesus na yung gilutan itong kayo. Kuyaw, kaya na ba? Kung nasa pristalan ka, maglala na, nandun na. Bakit kulto? Pinabalik ko ka ng buhay ni Kristo. Gusto mo? Nga mo na yung Diyos na gisunod? Ako na yung sulti. Kaya galing ha, ang Diyos, dahilan. Siyang piniling katawan. Kaya ako niya, anak, ayaw na ako ipahintay. Monipot ako. Wala, ilong mo. Tama? Ayaw mo. Uban nila, no? Tama, bigla. Uban silang kinaya. Ayaw, makaukong ba ko saan? Wala, no? Wala, di ba? Wala. Kasi makukong na saan. Kaya mo magiging kahura ang namunuan kung sa eleksyon niyo na adya. Kahura na! Ayaw, di ba ka? Tama? Murag sa mga ni Kristo, kung sa mga God, ilan sa kapros, ralihan na yun. Si Kristo Jesus mao ang nagpakamakay o gibanaw o atuan siya sa Diyos o dagaliw ko alang ka na ito. Yung nga, Diyos niya katuli. Walang nagyuban niya. Pagbukubugon pa dari sa kalibutan, inigbalik niya ang nakailan niyang karnero makadungog sa tingog na lilanog manood ako pani. Amen? Ang atong reliyon, magpailaon ka na sa tuwa na ang Diyos Espiritu. Pero ang nagpailaon ng Panginoon niya, kanang nagbuhat ng Paul dito. Ihadlok mo noon niya. Ipulihan niya si Kristo, no? Sabihin ko na sa Biblia, no? Ayaw. Kasalat niya po ni Mulay ko niya po niya. Ayaw paglingkod sa lingkuranan sa inyohang ipasilog. Di ba pagsilugan ni si Kristo? Eh basi o balik sila papahawaon kanina maulawan ka. Kalawan na nagamit-gamit na sila ang sinugo. Sila ang may katumag. Di ba? Maulaw, no? Nagsige natin po tayo, hay, no? Hay na mag-apil dito, ha? Apil ba mo? Apil mo, Hindi mo magiging, kapasang kaya na kayo, padaan ko silang kaaway, haroon makik-away. Tama! Patay mo diyan. Sige, ha, natin. Magaliw po si Kristo, no? Tapos may katoy, ako po nangaliw po po ninyo. Pero ang problema, nangaliw po pagkapot mo. Nako. Kung man sa suko ka, tama? Kung sa kinsay makapamulag ka na tugikan sa gugma ni Kristo. Amen. Gugma ang gugma. Maura ba na hihingan sa kong iso na ako? Minsan na si Dondon. Kaya kung kasapaan, bigyan kasapaan ako sa mga na Ginoo. Ang Diyos gugma. O niya. Kasapaan ko niya. Mupatay ang Diyos mula na sabihan ko. Kaya nahigugman siya sa mga taong gidaog-daog, mga lupikan. Pamakyo niya ng mga lupikan. Tama? Isa may nagpailan ninyo yung ilala si Kristo. Pero daghan lagi, nagamatay lagi. Lagi gipusil dyan, no? Nagbali, no? Tama? Wala mo magsultihan.
Sa kamatuoran, amen? Salaga, ang kasakit ba o darang, kinsa pa kayo walang kanato sa pagpang ni Kristo? Okay? Pagdalanin niyo, kinsa may makiwalang kanato sa pagpang ni Kristo? Kinsa ang makapahimulan, walay makapahimulan kanato. Oh, sa gugma ni Kristo, kinsa salig lang ang makapahimulan. Dapat na ito, no? Pero asa iyo ba? Ang wabog tingog na wala nakasubay ang ilang wali. Tama, good. Sa iyo ba? Kanang nagsigi o proseso si anak niya, si Makimaya ka Maria na puno sa kanta Maria yung nagutay. Matuman, yung wala natuman, isi ka ba? Yan sa tunapik sa una. Ito sa yabag. Oras ko ni yabag po mi. Siguro na lang, San Isidro Ramadano. Yes, kung ang kinaiyan ni San Isidro, kinaiyan sa mga santos, kung iyo, pinabuhi. Kailangan naman na. Hindi mo na ako kaluwas ninyo. Ano, magsige, mamugsip-sip lang yung agalo. Pag-uwag mag-anilaw, nag-antos mo yung parang malaki, iba pag yung papasano sa inyo, ilan mo? Ang kulon ka mo yun, anak. I-angkol na niyo para makasabit mo, makatinangja, amen? Amen. Sinuang matarbuan. Hindi kayo bibuli mo din ako espiritu. Tao mo kaya. Kailan ako natin sa mga hindi mo po. Basta, sutihan mo ka mo ang Ginoo yung nagsuko na ako. Kaya kung hindi Ginoo ka, unlang na ka. Kapit na Ginoo ka. Ang kasakit ba? O, mali kamulag ni Kristo. Ang kasakit ba? Ang kalistanan? Ang mga kaglotos? Ang gutom? Ang kakabos? Ang kakalakman? O ang kamatayon? Sumalat sa gingon sa kasulatan. So, sakit naman na kananam. Hindi na naman wala mo muna damay. Wala mo ko yung ipaila. Dito naman yun. Usahay. Tama? Nagpatapal naman ko. Ampun, di damay. Bukas sa ito, di pagpagitan lang kayo. Katuon pa lang ka. Tama? Tingnan ako, pagpos mo po sa inyo ulit. Ito, di ko ako ulit. Hindi ko handrok po 5 ko. Handrok man mo. Ay, pasagat mo mata mo. Tama? Kisa may makaibatog na yun. Kahit inon mo ka. Ano mo lang na. Asa naman ito sa una na ito? Pagdog mo ba sa amen, sa yung pagdog mo soltis, mamatuhuran. Ako din, nakapahimula ninyo. Kisa ang nakapagdaling inon mo. Doktor? Wala! Nahimula mo na ako kahit hindi man mo muangkol sa kamaturan. Tama, good. Pero ka mo, balik ka na kapal ka mo. Hindi boy, makita ang mga nakakot nila boy, nananaw ko muangkol bagay lang ko. Huwag mo po sa social media ko nyo. Wala na kayo. Angkol dito sa Diyos. Tama? Nakukuha ba ikaw sa Milano na ko, Tri? Wala. Kamatayon, no? Hindi ba, no? Kung masakit na galing mo, ang ito, no? Matungan na po po. Hindi mo din po po. Amen? Kung ilutos ka, ito sige. Kasakitan mo, Ginoo. Ang mayroon ako, hindi bakbak ako, ikaw kapakanan. Huwag pag ikaw nanuli sa pulong nimo, ikaw ulaw pag yung lako, si Uncle Noli, si Noli. Tama! Muna masakit mo. Uy, di ako naman yung vlog. Magpapot mo, masakit mo, haron mo, hindi mo na ako. Pwede mo patambal-tambal ako, isultin ninyo ha, yung Facebook niya, oo, sa may ispertanong lasang, pag ako dito, nakita na ako, kaya update na. Kinaapoy ay, manglitan to. Ay, dito ka palang paninunin. Na, kasi bahon ka na dito. Ano mo? Bulan-bukalan mo? Ngayong buhal, bulahan ang kita o kaog. No?
Bulan ang ginabuang na magsulti sa wala kasalanan. Mahadok ba no? Nagsulti mo sa wala kasalatan. Ang gusto ka na ko, traffic ka na ko. Oo, masatok ka. Sabay-sabay lang mo. Kaya, kung abot ang panahon, masakit mo, ganun ka mo. Paglipahin mo na sakit ka. Hanggat mo na sakit sa pagpupul. Ito na yung mga si Kristo. Ang araw dili na mo magsakit, tumana ang ako mga soto. Lalo na sakit lang ipasitan ang gana kay isog kay ka. Halos ang ulo mo, ang oras mo sa mong trabaho. Tama? Pero umagugay na yung lawas. Kung sa galing ka daw sala? Kog. Ako. Bungkay kami. Tama? Ikaw ba? Ako na? Garbo. Oo, lagi mo maminaw. Makabot kayo lahat din sa puntahan nyo. Tama? Tama, yun. Nasakit din kasi kasi. Ang alam, hiubos ka sa kanan, hiubos ka sana. Sarap na ninyo. Mga ako na yung masakit ka sa kanan. Ang grabe mo kayo sa ulo. Kung makapasan ka. Ikaw na nagpatay sa mga kagali yung lawas. Ikaw na yung sa kapwa, ang yung tambalan. Dito mo sa mga sa pagsulot ang iyo dito. Dito po mo kakambal. Dito po mo katinda. Dito po kangiin dito. So ayaw nila no? Nagsingit pangawat sa inyo. O niyo, kung sakit mo, dili mo. Dito takbon. Kung ato sa hospital, pangayo ko sa gobyerno. Ang obra gobyerno, asa naman?